Wala man dito eh. Punta kami sa... Balas-bas. Punta kami sa barangay kung saan Pero ba ako lumaki. Kasi kadalasan po pupunta dito pag linggo yung nanay ko. Eh ngayon hindi siya pumunta pa. Kaya kami yung pupunta. Tara! Nasaan na kayo? Nak! Dadalhin mo ba yan? Huwag na. Mama! Po. Mama, kaya sumamask na mamas. Huwag na magmas. Papunta na tayo sa pinto. Wala naman doon taong makakasalamuha. Ay, darahon daw yan oy. Ano yan? So mga dago ka ni kay mother. Ang dago ka ni kay ma. Barahan na kung anong gagawin niya daan. Ano naman ang naman? Di pa dala naman? Oo. O, di yan. Isisimilya daw yan. Sisimilyahan niya kay mga ano. Yun, pipadara niya pa. Yes, kasi akin to. Ay, pwede sa pipadara niya duman. Susarong pa yun. Dahil pa man pa doon sa atin. Nandun pa. Ha? Nandoon pa. Ay, pinapadala doon ni mother. Wala maduman kita. Ano yan yun? Tara. Ay, yung ilaw pala dyan ay. Paki-on. Yung sinampay natin ng ano, sabagay din naman ng ulan. Bebe, wala kang dalang ekstrang damit. Yung likod nyo. Baka pagpawisan kayo, walang towel oh.